Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys. May ligong kag traditional hilot. First time mo nakita ni Tarawag din para sa imo. Pahabol ni, pahabol. Sige, may gabi ma'am. Gusto mo itong pamati? Kabuhi. Gusto mo paminong mo itong pamati? Pero ang kawan ba kung Ganyan, gusto mo yung pamati? ano siya ba kanang dihangin. Gusto pa? Wala kanang nagsingo ko. Sa pag-yun? Walang Gawa sa kabuhi. Ha? Kabuhi. Kabuhi na? Wala, hindi pamati naman. Ha? Ang kabuhi ulit ko. Kabuhi ang doon. Kapilang na kanahilot? Magkaisa pa pero kat akong anak kung akong bana diri na to gihilot na to. Diri na. Oh. Kato kung kuan dugay ang dugay ang kanang ang bata good. Ug katong lalaki nga perverting sabaw. Ah. Paghilot sa papa niya nga mo kuan. Hilak siya. Hilakod siya. Pero na inisunod diri nga kailan ninyo? Ay kauban pa ako si Jess sa babae. Puros man tong gipang kanitura. Anong sunod na Sunod to? ang kanitura. Masunod to. Sige, sige. Manila yung pamati. Nagkabuhi. Mga sakit lawat wala. Okay ra? Wala man, di ka sa itang lawas. Ano na yung pag naihangin, dahil ba't All body lang dyan po na to. Para Ay, ikaw, mautingkay, tanan na lang. So, para hindi na lang magkuhan mo, no? Kasi nga balay mo, ma'am. Sa nadatok. Datok, basi na kay shoutout sa imong mga silingan. Shoutout ko dira sa mga taga-datok. Masilingan ni mo. Wala mo siya marites niya. Naghan. Sige, sige. Alam mo lang mo man. Bukan. No, ayan guys, shoutout sa taga-datok. Compound o Riverside. Compound. Compound, Riverside, itong speakers, no? So, datok compound, Digo City. Ilo pa sa inyo diya, mga viewers diya, nakuha mga, napag mga sokyo diya, no? So, God bless po sa inyo, aming gabi, nas ma'am, tabangan niya, mamaayo rin po mga sinuwasan. Siyempre, ano ba nasa patampo sa ilo ko? Pagkatanong mo doon sa kami tanong, may kamo to, umaayo mo, kung ito kumain mo kay Paiki na tayo na pang-discussion. Kung siyempre sa karoon na po nakikita nila video, please subscribe my YouTube channel and share this video para dagan ang masayod na binigay sa inyong mga relatives. Siyempre, ano lang, no? Para dagan po itong matabangan. Shout out sa regular viewers na ko sa kong YouTube channel, sa mga nag-comment. Siyempre, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW kung saan kayo nagtrabaho ngayon. Magandang gabi po sa inyo. Ayan. So, mag-ilat ako guys para sa inyo. Buglo, mo. Ano to? Sila tuga. Ayun, lawas mana. Basag mana sa utak. Medyo singotan na bugnaw pag yun. Naman na, singot nga kondisyon, singot nga lain ng lawas na. Buglo, man yun, lain. Nabugnaw ang lawas no. Ay, singot nga kondisyon kay ka. Pero pag bugnaw gani, Lain ng lawas na. Magkaroon mo ko ng man, no man. Wala Kita man. galing sa video. ano to kay gilot. Makita man lagi, nausap naman ako ng live ko tumoy. Video, live ko, kapit na mo man. Kitaas man no. Taas man kayo, iputol na to niya. Mag-live na ko para na makita na sa uy, live. Mga mubo lang ba nga live sa tumoy na. Kapit. Wala makabalaw kung kung nagilot pa siya. Man, wala naman. Nakautak. Ulit niya. Pahilot lang na diri umakol. Kapit ko atom. Hindi ko makumalas. Pwede magudang mga kuwan. Basi magbasa. Sana ka oras, ang problema ka magbasa po ka mo, mandipot ko. Mao gana.
Busy progress ano to. Ati bumalag sa. Ati bumalag sa panahon. Para ini gilot, dili lugi. Dagan tagapunon. Katong gihilot nimo, sir ba? Nga, katong yung sakit mo, baro yung tigil. Anak ko ito babae. Kasi, Ay, ito pag-una siguro. ang saan saan? Bakit maata ito yung tigil? Hindi siya kama ka. Dari gilot. Kita ka palay. Ito na. Sige, tinapangalan. Cindy. Wala tinakot. Sabat ka na lang. Ayan, amoy ice. Amoy ice. Amoy ice. Ice. Ha? Ice. Lakbo. Dua. Ay, Ay, hindi. dua. Si sir, sana mapas mo ka. Miss na hilot. Daggo, dili mo kumukunit. Bagda bata mo gud. Hmm. Daggo, di mo kumukunit. Naawa mo. To. Mag-uyat ko sila itong adari ba? Naglain ko itong panginaw ni mama at itong babae. Jessa. Nagabasa sa hapon, no? Ha? Bukas mando mo. Nagutag sa dili. Di kita pwede magpasahan. Kaya paninglan, di ko na. Basta problema ha. Ano, lugay pang maningil. At least, lugay pa. Wala gani. Ha? Kira? Sakit. Uy, Ha? sakit. Ba't limay no? Sakit. Ako, dito ko. Ha? Kaya na na. Dapat akong anak na rin. Dapat. Hirap sa'yo. Bilin mo na. Okay, dali mo ko kay Basiglan lang mo. Pagtawag na ko. Insist mo. Siya pwede tapos sa isa. Puro bilin mo.
osteoporosis na mo. No? No? Labaw na siya. Tiguang ka na, dito magsigig ng pagkakulang na niya. Well, bawag mo siya. Tiguang ka. Wala nang Kita ka ng bawag kayo mula kao. Nung kasagaran na napan man siya sa mga 50, 55 saka. Yan yung hindi mo naman. Practice ka kung lan o anong relax ka, ibutang ang ulan dire. Practice ka, bahugas na, bata pa. Tiguang ka niya. Hindi naman, tiguang naman po. Kita tiguang na magbawag kayo, malakaw. Ano siya kanina? Osteoporosis. Sa process na. Tayo pa patakilid, kani mga paana, pagawa. Mamuga-muga nga. Ano? Adari. Adari. Kau na yun. Uy. Tungkol, popular. So then, take the shirt. And the best.
parang may sumit hill. Ito ba? Ang nagpasama mo, gaspang na kayo mong pahang. Ika, lagi mong paso mo ba? Tish. Ika nagpugrat-dra. Ano? Sakit niya ba eh? Ha? Sakit niya ba eh no? Yes, kaya na. Tagaw na ko na. Sa ugatan na ba? Kaya na. Ikaw may nom? Ikaw may nom? Wala na. Wala na. Karang December 24. Wala siya. Okay. Kaya. Ito lang. Kaya na ito itong bukas sa ulo. Yeah. Nakakita din. Kay. Pampers! Oh! Do. Eh, pampers di! Ay! Tara ko to. Ihatang. Tara. Bing. Ang bag. Wala na siya. Wala na siya. Ito na. Original. Ako na bag. May original. Bigay ka na. Oo. Sige. Bing. Ikaw na sa atin. TikToker. Maano. Sabi mo. Ito na eh. Okay. Ayan. Ito may. Iba ka nagkakape? Wala nang. Ililihan eh. Sakit ka eh. Agay. Ililihan. Sa pagkahilot ang ililihan man. Sakit kamay no? Ayan.
Papasok ka ba? Ano? Papasok ka ba kung ito i-asir mo? Pasok.
again. Moving, moving the light. I found you.